Formal na inilunsad nitong Martes, April 14 ang Community Pantry sa Kubo na katabi ng munisipyo sa San Fernando City, La Union. Tampok ang mga lokal na ani at pangunahing pangangailangan para sa mga miyembro ng vulnerable sector. Kabilang sa mga nakakuha ng produkto mula sa pantry ang mga magsasaka, mangingisda, jeepney drivers, indigent senior citizens, PWDs, solo parents at miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sa hiwalay na pwesto, nagbukas din ng parehong pantry ang tanggapan po ng CDRMO na target na benepisyaryo ang mga jeepney drivers. Layunin nitong matulungan ang mga nangangailangan at magsilbing paalala ng bayanihan sa mga residente, partikular ngayong panahon ng krisis. Bukas ang community pantry araw-araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Paalala naman ng mga opisyal na bagaman libre ang pagkuha ng pagkain at iba pang tampok na produkto, bigyang konsiderasyon umano ang mga mas nangangailangan sa community pantry. IFM News. IFM News. IFM.